Hi mga Chi! This is Gian Rosquita and welcome to my channel. So for today's video, magbibigay po ako ng isang tutorial on how I edit my video. Ang ginagamit ko po is Wondershare Filmora. So let's start. Okay. Select po natin is new project. Usually itong aspect ratio na ito, yan, naka-indicate naman po kung para saan. So, dito po tayo sa widescreen. So, new project. Ang open project is, for example, meron ka ng existing, kagaya ng sa akin, ito. So, meron na yan. So, dito tayo sa new project. Import media file. So, pwede mo i-click yan. And, pwede ring i-click mo ito in import, yung arrow down. Ganda po kasi na alam natin yung mga shortcuts kasi yan ang magiging lifesaver mo, especially kung nagmamadali ka. Example, mag-import tayo ng file, this one. So, ayan. Right lower, yan, mag-preview po ang video. So, ganyan sa kahit anong file. Then, i-drag mo siya, lagay mo sa baba. Match to media lang. So, ito yung first, makikita mo dyan yung sa video. Itong first din dito is pang audio naman. Ibababa natin yung isa pang ating video. Dinrag ko lang, paglapitin natin. Of course, pinaka-boring part is yung pagka-cut ng videos. Kung 30 minutes yan, ipi-play mo talaga yung 30 minutes just to see kung ano yung mga isasama mo and yung mga hindi mo isasama. So, ikakat mo siya, ito, yung cut. Pero yung pinaka-shortcut is Control B. Ito yung delete. Ito naman yung pag-zoom and pagka-crop. So, click mo lang ito and then click mo yan. Yan, dito na yung magka-crop. Ito, ka-crop mo kung, for example, ayaw mo makuha yung banda dyan, yung switch. Yan. Yan yung makukuha lang. And the next is yung pan zoom. Ito yung usually may zoom kang nakikita sa video. And so, ito, i-click mo lang yan. Ito yung start. So, saan siya mag-start? Papalapit ba? Or mag-umpisa pa siyang whole? Or mag-umpisa siyang maliit? Ganyan ba? Yan. Tapos ito, click mo yung end. So, ang end niya, syempre, yung mas, yan, dalawa na kayo. So, okay mo lang yan and magiging ganyan na yan. Next is yung speed. Yan. So, slow mo, ito yung pinaka mabagal, ito yung pinaka mabilis. Ito pag gusto mo siya ibalik sa normal, freeze frame, ito yung kung saan nakatapat itong red na to, dun siya mauunang mag-freeze. Yan. So, for example, yan, no, diba? Reverse, of course, ibabalik na rin lang niya yung iyong clip. Yan. Undo mo lang. Next, kapag kinlik mo to kasing video, ito ang mag-appear. So, video, audio, color, and motion. Sa video, dito yung transform, dito yung ma-rotate mo siya. And stabilization, usually ito kapag gumagalaw or nasa sasakyan or nagja-jogging, basta gumagalaw, naglalakad, something like that. Hindi ko to ina-advise kasi nagbabago rin pati yung sa boses. Pwedeng gumamit na lang kayo ng ibang app para sa pag-stabilize ng inyong video. Okay, chroma, mamaya pwede yan sa sa sticker. Ito hindi ko naman na ginagalaw yan. So next, ipapakita ko is yung sa titles muna tayo. So sa titles, meron na siya ditong given na pwede natin gamitin. So ito sa opener na title, ganyan na siya. Papaano magpalit ng font? Ito, ilagay ko siya sa gilid para makita niyo yung difference. Text style. So, click mo lang yan, double click. So, nag-change na siya. Yan, double click mo lang. So, for example, gusto mo palitan yung font, pwede po dito, pero I prefer not to. And then, pwede rin yung size. Ito din po, andito lahat. And ito po yung nagkapa-change. So, itong text space, yan, di ba, nag-iiba yung effect niya compared mo dito. Parang may dating ito. So, dito din, meron dito yung titles at pwede ko nang ipatong dito sa mga videos. Mas artsy-artsy siya. Ito, yan, pwede ko siyang ilagay lang dyan. Dadrag mo lang siya. So,
usually kiklik ko siya sa gitna para makita ko yung text. Yan, kasi kapag sa gilid siya, wala pa yung text. Nahihirapan ako makita yung preview niya. So, nakaganyan na siya. And ito, yan, pwede ka na maglagay ng kung anong gusto mong i-type dyan. Same sa in-explain ko kanina na meron na silang given na text style. And andito yung mga iba't ibang fonts and sizes. Yan. So, sa pag-i-edit nito, for example, gusto mo siyang ibaba, yan, ganyan po. Yes, manual po siya. Ganyan po siya. So, eto, lower thirds, yan, pag halimbawa, mas talagang maliliit. Pero dito, same lang din naman. Ayan, kung paano siya i-edit. Yan, kapag talagang subtitle na literal, okay, eto ang ginagamit ko. Yan. So, next is sa transitions. So, transitions, para diba, pag nag-jump in ka sa isang video, ang ginagamit ko is ito, yan. Ito yung bet ko, yan. Dito mo lang siya lalagay lagi sa gitna para mas maganda yung pagkaka-transition instead of dito lang sa may gilid. Kasi minsan naapektuhan yung sa boses. Yan. Yan, diba? Yan, mas maganda kasi dito banda. O, diba? Sakto yung transition niya. So, effects. Ito yung iyong filter. So, kung gusto mo yan, lagay mo lang dito. I-drag nyo lang dito sa baba. Magkakaroon yan. Kahit kanina wala, diba? Kapag gusto mong extend, i-drag mo lang. Magiging ganyan ang iyong filter. So, elements or stickers. Meron silang mga nandito na stickers. Pero if you want to download, Control-I pa rin. Pero kapag ako, dito tayo sa yan. Piliin po natin is yung stickers. Kasi ito yung walang background. Kasi mas maganda yan. At least, kitang-kita yung video mo, diba? Hindi kailangan ng merong cover. So, halimbawa, ito. Click mo lang siya and then right-click ng mouse and save image as. Download complete. Ilagay mo siya dito sa media muna. Ito yung sinasabi ko. Yan. Tandaan nyo lang po na once na may file kayo na tinransfer dito sa Filmora, kailangan kung anong file name, folder name pa niya, yun lang ang gagamitin nyo. Kasi once you change it, magkakaroon pa tayo ng problema. Palitan po natin yung ating sticker. Sample, mag-a-appear na ganyan na nawawala yung file. Kasi nagbago po tayo ng file name. So, what you can do is, punta ka dun sa stickers, and once binalik mo siya sa dati niyang name, kahit sa folder, balik mo lang siya doon sa dati niyang folder name, nagiging okay na siya. And there you have it, diba? Okay na siya. So, next is the audio naman. Meron na po tayo dito. Pwede kong ilagay dito to. Control-V, delete. Yan, yun ang laging present. Kung makikita po ninyo dito, yung parang button na white, pwede mong i-adjust yan para kapag malapit na, isihina na siya at maririnig na yung next video. Ito naman po, kung gusto mong pahinaan or palakasan, dito, yan, up and down lang. Okay? For example, wala dito yung mga sound effects, mga audio effects na gusto mo. Tuturuan ko kayo kung paano kayo magda-download. Sa YouTube ko din ako nagda-download. Punta ka sa YouTube Studio. Punta mo itong audio library. Andito ka na, pwede ka na mamili. So, pag na-download mo na siya, nandiyan na kaagad siya sa iyong folder. No copyright, background music. So, for example, ito. For example, gusto mo yung background music na yan. Kunin mo lang yung URL niya. Punta ka sa and then, paste mo lang dito yung URL niya. And there you have it. So, dito, Control-I pa rin loads. So, ito yun. Save mo lang. Ilagay mo lang siya dito sa baba. And there you have it. Meron ng music. Ah, diba? Ang ganda niya actually. So, for example, gusto mo ng sound effects na wow! So, sa YouTube din po ako kumukuha. For example, eyebrow raise sound effect. Ito, click natin. Control-C ka lang. Control-V and convert. Maraming sound effects yun. Kailangan niyo po i-download ang Audacity. It's free. So, drag ko lang ito. Okay, so marami sila. Hanapin mo lang kung anong gusto mo. Drag, yan, hanggang dun sa mag-end. And Control-X para i-cut. Or pwede rin po ditong nakalimutan nyo yan. And then Control-N para sa bagong file.
Or you can do this. Makalimutan nyo yun. Shortcut is Control V. File. Then, export as MP3. Then, RAW. Then, save nyo lang po. Okay. So, yan. Control I. Hanapin nyo lang yung run. Yan. Run. Yan. So, pwede na yun siyang yan, nakita nyo yung mga chi. Diba, dito, 1 lang yan, yung sa audio. So, ilalagay ko lang, drag ko, ibaba ko lang. O, diba? So, once off, 2 na yan. Okay? Halimbawa po, okay na kayo dyan sa inyong edit. Control S. And there you have it, mga kachi. I hope you guys like it. If you do, please give it a thumbs up. And also, please share this video to share the love. Para sa ating, alam mo yun, kung sino pa yung gusto pang matuto, mag-edit ng video. Kung nakatulong ito sa inyo, please share. And also, don't forget to subscribe on my channel and click the bell button para ma-notify kayo sa mga upcoming kong videos. So, thank you, mga kachi. And I hope you like it. Bye!